morning, Juice. So today, naisipan ko kasi sobrang ingay ng chicken namin. Naisipan ko ituro sa inyo kung paano malalaman na mangingitlog na yung native chicken. So ngayon ipapakita ko sa inyo. Bakit? Bakit? Kinakausap ako ng chicken. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ba malalaman kung mangingitlog na yung isang native chicken. Tara! So, good morning, Joes! Andito na naman tayo ngayon sa today's content natin is about sa native pa rin tayo, Joes. Kasi native lang yung alaga natin ngayon. So, ngayon, paano ba malalaman kung mangingitlog na yung chicken? So, ayan. Kung naririnig nyo, sobrang ingay ng chicken. Ito yun, ayun, Ayun, wait, tingnan natin. Ayun na siya. Ayun. Ayan. So, pag maingay na yung chicken, Joes, yung mga pag mangingitlog na sila, maingay talaga sila, putak ng putak. Tapos pa yung lalaki. Nag-iingay din yung lalaki, yung parang asawa niya, yung kumakasta sa kanya. Maingay din sila, nagpuputak sila ng putak. So dito nang itlog yung isang chicken namin. So ayan, pangalawang chicken na yan ngayon na mangingitlog. Ayan siya. Hindi lang masyadong makita. So, ang ingay niya, Kasi parang tinutulungan niya yung chicken na, mag-labor. So, short video pa rin tayo kasi wala tayong masyadong ma-content, Joes. Ang native kasi, hindi siya ganun ka-everyday. Or kung hindi ganun karami yung native mo, so medyo matagal yung update. Pag nangitlog kasi ang chicken ay umaabot ng, hindi ko actually nabilang, 28 days ata bago mamisa yung chicken. The first day na naglimlim. So 28 days, ayun, mapipisa na yung mga nila itlog. So ayun, yun lang muna ituturo ko today sa mga etong video na to ay para sa mga taong hindi pa nakapag-alaga ng native chicken. So kung balak nyo mag native chicken, mas recommended ko siya na alagaan kung gusto mo ng libangan lang talaga. So mabilis siya paramihin kung maayos yung pag-alaga mo. So, kung gusto mo malaman paano mag-alaga ng native chicken, subscribe mo lang yung channel ko. And, gagawa ko ng mga content paano ba talaga mag-alaga ng native chicken. And, paano sila mangingitlog, paano sila pakainin. So, ayun. So, ngayon, yun lang po muna today's content. Kung paano ba malalaman kung mangingitlog na yung manok. So, kailangan sa bahay nyo or sa backyard nyo, mag-ready kayo ng mga karton. Yung mga karton sa tindahan, hingi kayo ng ganon. Tapos, lagyan nyo ng mga, pwedeng mga tela na hindi na ginagamit. Pwede nyo ilagay dun sa karton. Tapos maglagay kayo sa mga designated area sa inyo kung saan pwede na mapaglagyan ng karton. Mismo yung chicken na yung pupunta doon at lalapit para maghanap ng maiitlogan. So ganun lang, Diyos. Maglalagay lang kayo. Sila na yung pupunta doon kasi maghahanap-hanap yan ng box So pag nakita nila yung nilagay nyo, doon sila pupunta at doon sila mangingitlog. Paano nyo ba malalaman kung na mangingitlog na yung manok? Syempre makikita nyo puputak-putak ng putak. Ang ingay yun, puputak-putak-putak, parang yung mama ko, mama nyo. Putak ng putak. So maingay ba yung mama nyo sa chicken? Joke lang. So yun, putak ng putak. Tapos makikita nyo yung
yung mapapansin niyo yung mukha ng chicken, sobrang pula. Pulang-pula yung mukha ng chicken. Ganon pag mangingitlog na sila. Pulang-pula yung mukha. Pero pansinin niyo pag hindi naman sila mangingitlog or normal pa lang sila, hindi pa sila buntis, normal yung color ng face nila. Compare doon pag mangingitlog na sila, sobrang pula ng mukha nila. So, ayun. So, yun lang muna maituturo ko, Joes. The next day, gagawa ulit tayo ng iba pang content about chicken. Mag-update tayo. So, don't forget to subscribe, Joes, kung gusto niyo ng mga update. And, sorry kung hindi talaga ako nakapag-upload every day or every week. Pero, kasi medyo nawawalan na ako ng content eh. Hindi kasi araw-araw may happening sa mga sa broiler tuloy, sa mga native chicken, unless na lang marami talaga akong native. So ngayon nagpaparami pa lang ako, Joe. So subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga next videos ko. Pag dumami na yung mga native natin, gagawa tayo ng magandang kulungan talaga nila. So ngayon kasi pakalat-kalat pa lang sila dito sa backyard namin. So ayun, don't forget to subscribe and thank you po sa mga bagong subscriber. And kahit hindi ako nakapag-upload ng videos, maraming salamat sa mga nagsusubscribe pa rin and nag-view sa mga videos namin. Don't worry, marami pa rin kayong matututunan sa mga videos namin and sa mga previous videos namin, Joes. Thank you so much. Subscribe. Wala naman po mawawala kung magsusubscribe kayo. So, again, thankful ako sa mga solid subscriber nag-aabang ng mga videos namin. Maraming salamat sa pagstay sa channel namin. And, pipilitin and gagawin ko ng paraan para makapag-upload ako ng video lagi and para may matutunan kayo sa content ko. Kahit hindi naman chicken yung content ko, panoorin nyo pa rin naman po. Update pa rin naman po yun sa life namin. Ano sikat? Well, thank you so much. Isang subscribe ay makakatulong sa amin, Joes. Maraming salamat. And para ma-boost yung namin, yung gana namin para mag-upload ng content, please support us until the end. Maraming salamat, Joes. And subscribe ulit kayo. Thank you so much for the views. And sa mga comments, comment lang kayo kung may mga tanong kayo. Thank you. God bless.